One Piece Weekly Shonen Jump na raw 23 years anniversary kani nga manga, kani nga release dapat nakoy copy ani ganahan gi ko ni nga cover ba. Kaido si Kaido iputol niyang ulong urutsi dapat nakoy copy ani hapapaan ko ni sud bulan na ni sa basurahan ako puniton. Lunch break na ko minasan, napa ko remaining 30 minutes. So, ligawas ko, nagpalit ko. Kani dito na ko mga stick. Kani orange vanilla nga ko, pandamay. Sa kailasaan, ilawan na to. Sa likod na ko minasan, nagbasag mga mangga o, wala malit, nagbasa ra. Basag One Piece. Ilawan na to. Kani mo din yung palit. Ganyan yun. Hello. Bago. Orange vanilla nga ko. Mura magnipulbus minsan. Ang baho kay mura ka ng make up pa. Daliw na akong kaon. Kaya pa dito. Hindi na kumpit ko. Pero sinsan suba na wala siya. Pandamay.